Magkano? Mahaba po. Ikot tayo. Wala mo. Camera mo yan. Yung SMC pong mangga. SMC pong mangga. Jai, diking. Dito, tawa lang ano dito. Yan, kung papatay na. Ako. Po, nasa webcam na tayo. Kita pa rin po dito yung mga sarayat. Makikita yung isim dito. Kung Nakita na rin naman po. Malapit na. okay. Dali. Mina siya. Susi. Kumain ka na, lolong. Yung susi niya na eh. Ha? Yung susi. Wala sigalan. Susi. O dyan mo. Dyan. Sige. Oo. Saan na, agad? Sinalo. Dali. Sabi dyan. Kurang long, tani na lupa. Kakatan. 1, 2, 3. Bagsak mo na. Meron pa? Kilala ni. Ang nangyayari mo karayat na eh.